Mga boss, bumabagal na rin ba at laging naglalag ang inyong mga Facebook? Maaring search and watch history po ang problema. Paano po maklear? Panoorin niyo po ito. Click lang po natin itong tatlong lato-lato sa gilid. Sunod pupunta po tayo sa activity log. Click po natin. Ayan. So mapapansin niyo po dito, mayroong public post, public tags, live videos, story activity, page likes, following, added friends. So dito po tayo mag-umpisa. Sa video search, videos watch, search history. Unahin po muna natin yung video search. So wala po. Wala po siyang item. Dito po tayo sa videos watch. Gagawin po natin dyan, clear lang po natin. Clear video watch history. Click po natin. And then, click clear. Sa baba po mapapansin nyo, we have started cleaning your videos watch history. And then, balik po tayo. Punta naman po tayo sa search history. And then, ganun pa rin po, clear searches. Then, balik po tayo. Ulitin po natin yung videos watch, baka may natira pa. Clear na po. Then, ulitin din po natin yung search history. Clear na din po. So, ganun lang po kadali. Yun lamang po. Maraming salamat po.